Hello guys, kumusta po kayong lahat? Welcome po ulit sa aking live. Nag-live lang ako guys. For ano lang to, nag-live lang talaga ako. Tinry ko lang po kasi mag-live kasi matagal na rin ako din nakakapag-live. Kaya ito, live lang. Yan. Live tayo, live. Live. Check ko muna kung may mga dito. Kasi wala siyang ads, no? Shoutout sa 2 million. Hello po. May galap, shoutout. Walang ads. Sandali lang, i-ano ko to, ayusin ko yung ads. Wait. Wala siyang ads, no? Hindi pa na-open yung ads. Open ko muna yung ads ko. Nag-try lang po ako, ha. Check ko lang to. Salamat po sa 2 million dyan sa baba. Sabi lang, paano ko to ayusin? Ito. Content. Kumusta ang lahat? On ko muna tong ano ko. Patalastas, sayang. Para may kikitain ako. Ay, naka-off. Ayan na, naka-on na po. On na. Naka-on na po. Ayan, thank you so much sa 2 million dyan. Salamat. Pag-comment kayo sa mga nandito. Thank you. Ayan, may nagpapalipad ng puso-puso dyan. Maraming salamat. Dali lang nga. Mag-live lang ako siguro mga 30 minutes lang ako kasi mag-aalaw 1:22 na dito hanggang 2 AM lang ako. Kumusta po kayong lahat? Long time no see. Kumusta? Shoutout sa 3 million. Shoutout. Salamat. Mag-live lang ako ng mga ano 30 minutes. Ba't lang nagko-comment? Mag-comment kayo, please. Kung sino po kayo mga nandiyan, salamat ha. 3 million viewers. Thank you. Dali, i-share ko muna to.
Grabe talaga, wala nagko-comment talaga. Kumusta po kayong lahat sa mga nandito? Live. Tumatawa sila sa baba, oh. Tumatawa pa kayo sa baba. Sino kaya tumatawa diyan? Feeling ko zombie din 'yan. Mga tumatawa diyan sa baba. Zombie. Ayan, shout out po sa lahat po ng mga nandito. Maraming salamat po sa lahat ng mga pumapasok at sa mga dumadalaw. Maraming salamat. After ilang ilang buwan, hindi ako nakapag-live. Uh, at focus ko sa sa Facebook ko, sa Facebook page ko, guys. At sana supportan yung Facebook page ko, Edward Laksina. Sa lahat po ng mga nandito, thank you. Ayan, meron tayong 1 million viewers. Maraming salamat sa ating 1 million viewers. Kailan na tayo? Naka 8 minutes na tayo, guys. 8 minutes. Thank you po sa lahat ng mga nandito. Okay na ako dito siguro. Mag-end na ako. Wala na rin nanonood. Maraming salamat po sa inyo lahat and God bless. Bye.